Nag-games kami. Games na agad. Bali, nakaato sa akin na paksa ay Variety. At bistro. Sana ay matuwa kayo at tumalim sa aming presentasyon. go, go, go. Wala naman ito na. Ba yun? Nagbalis pa naman ako sa kanya. Kuya Rod. Hindi na po kita inaantay. Aray ko naman, parang tumpala ka. Kasi, Sino? Bibigyan niya ko rin ko. Ay, kilala ko sabi. Ay, ito na may kakilala. Para siguro. Kilala ko. Ito ka ba? Sis, magpapaayos nga tayo. Magpapaayos? Nasa usapan niyo. O, ikaw nga na pili kung sasagana din siya. Dali na! 3, go! Ay, okay na. Parang wala naman nagbago, ganun pang naman yung buhok ko. Kasi hindi naman sila sa kayo. Ay, sis, kung jokes na akit, dapat tayo gugorat. Ay, sa toilet. Scene 3.
sa amin, tulad ng sinabi ko, yung variety at registro ng wika. Sa unang scene po, which is yung mga estudyante, ipinapakita po dun yung aspeto ng sociolect na kung saan hindi siya formal na salita, kundi naiimbento lang ng mga tao base sa isang lipunan. Ang pangalawa naman po, yung nasa parlor, tulad rin yung ng sociolect, yung mga words dun na inatas nung, yung sinabi namin, hindi talaga siya word na nakasulat sa dictionary. Maaaring na-invento rin siya gawa ng modernization at maging parang trip lang minsan. Yung mga naman po, yung dialekto, ay pinapakita po din yung dialekto kasi, tsaka pidgin din po kasi yung tulad nung isinatulan ni Marjorie, di ba yung pidgin, nobody's native language. Parang hindi naman po talaga siya magaling mag-Tagalog at pinapakita pa rin niya na magaling siya mag-Tagalog, although mas lamang sa kanya yung pagiging Chinese. Ipasok din po namin yung dialekto, tulad na lang po nung sinambit ko na parang Batanggenyo. Kasi di ba kapag dialekto, bale, bawat region may sariling lingwahe, yun lamang po.